Bakit ikaw nagtimpla? Si Masong ang inutusan ko ah. Song! Bakit po, sir? Ikaw yung inutusan ko magtimpla ng kape? Sir, di ba siya naman yung janitress natin dito? Kung sino yung inutusan ko, siya dapat ang gagawa. Masong, bakit hindi ka naglinis ng sapatos mo sa labas? Bakit hindi niya ulitin linisan? Yan naman ang trabaho niya, di ba? Bakit ang laki ng perang nawawala dito sa kumpanya? Si Masong nandyan na ba? Opo, sir. Nandun na po siya sa loob. Sir, nandiyan na po pala kayo. Halika. Good morning. Good morning, Good morning, sir. May bago pala tayong janitress dito. Siya si Abby. Bakit kumapa si boss ng batang janitress? Parang hindi pa niya kayang maglinis dito. Hi, Abby. Ako nga pala si Lisa. Ate Lisa na lang tawag mo sa akin. Good morning po, Ate Lisa. Ako naman si Masong. Okay guys, back to work. Abby, alam mo na yung dapat mong gawin dito. Sige po, sir. Sige, mamaya na lang. Yung pinapagawa ko sa inyo, dapat magawa nyo na ha. Sir, nandito na po yung pinatimpla yung kape. Bakit ikaw nagtimpla? Si Masong ang inutusan ko ah. Masong! Masong! Bakit po, sir? Di ba ikaw yung inutusan ko magtimpla ng kape? Bakit si Abby ang inutusan mo? Sir, di ba siya naman yung janitress natin dito? Kaya sa kanya ko inutos. Oo nga. Pero, sige na nga. Kung sino yung inutusan ko, siya dapat ang gagawa. Sige, sir. Hindi na po mauulit. Sige na, bumalik na kayo sa trabaho niyo. Ha? Anong nangyari? Sige, pupunta na ako dyan. O, Ate Lisa, bakit anong nangyari po? Uuwi na ako. Yung anak ko wala daw sa school nila. Ano po? Gusto niyo po samahan ko kayo? Huwag na, Abby. Nakakahiya sa'yo. Sigurado po kayo? O sige na, alis na ako. Sana ayos lang ang anak ni Ate Lisa. Ate Lisa, Bakit, Abby? kamusta na po yung anak niyo? Andun lang pala sa classmate niya. Sumama sa kanila. Mabuti po at nakita niyo po siya. Kaya nga, nag-alala ako ng gusto sa kanya. Masong, bakit hindi ka naglinis ng sapatos mo sa labas? Bago ka pumasok dito, nakita mo naglilinis si Abby. Bakit hindi niya ulitin linisan? Yan naman ang trabaho niya, di ba? Hayaan niyo na po, ate. Lilinisan ko na lang po ulit. Dapat lang. Kasi yan naman ang trabaho mo. Masong, wag mo naman ginaganyan si Abby. Diyan na nga lang kayo. Good morning po, sir. Morning, Abby. Si Masong nandyan na ba?
Opo, sir. Nandun na po siya sa loob. Sige, Abi. Ano kayang ginagawa din ni Kuya Masong? Bakit po? Abi, malaki ang nawawala dito sa kumpanya ko. Kailangan kong malaman kung sino ang gumagawa noon. Sige po. Ako na pong bahala. Sige, alam mo na ang gagawin mo ha. Opo. Gusto ko din po makatulong sa inyo. Kaya ko po ito ginagawa. Mabuti naman. Mag-iingat ka ha. Opo. Ayos. Malaki-laki ang makukuha ko dito. Sinasabi ko na nga mo eh. Ngayon, may ebidensya na ako sa kalokohan mo, Masong. Good morning po, sir. Si Masong, bakit wala pa siya? Hindi ko po alam, sir. Ganun ba? Sige, maupo ka na. Sir, magandang umaga po. Masong, bakit ngayon ka lang? Pasensya na, sir. Napainom lang kagabi, kaya mayang over pa. Hindi sapat na dahilan yan para malit ka sa opisina ko. Pasensya na po, sir. Sige na, magtrabaho ka na. Kaunting pasensya na lang. Malapit na kitang tanggalin, Masong. Bakit kaya mainit ang ulo ni Sir kay Masong? Sir, ito na po yung mga papeles. Ano ba itong ginawa mo? Puro mali. Ano ba yan? Hindi naman balanse. Pati ito. Bakit ang laki ng perang nawawala dito sa kumpanya? Hindi ba ikaw ang in charge dito? Sir, baka andyan lang po yan. Kasi maayos naman po ang pagkakagawa ko. Sige,
ibalansi mo yan. Ipakita mo sa akin kung saan nanggaling ang lumalabas na pera. Naku, lagot na. Tsaka, nasaan yung ibang papeles ko rito? Bakit nawawala? Hindi ko alam, sir. Hindi naman ako nakikialam sa mga gamit nyo. Ikaw, Lisa, baka alam mo kung saan nakalagay yung mga papeles rito. Sir, hindi ko po alam. Hindi ko naman po pinapakialaman yung mga gamit mo. Hindi ba may sekretary po tayo, sir? Baka siya pong nakakaalam kung nasaan. Matagal na tayong walang sekretary. Alam nyo yan. Kaya nga sa inyo ko pinapaubaya ang mga ibang trabaho, di ba? Bakit hindi kayo kumuha ng sekretary nyo, sir? Mas marunong ka pa sa akin, Masaong. Ang akin lang, sir, para mas mapadali ang trabaho natin. Ayan o, si Abby, sir. Baka siya yung kumuha ng ibang papeles nyo. Hindi ba ikaw yung nahuli dito sa opisina at nagsasara? Oo. Bakit naman ako makikialam sa gamit ni sir? Anong sinasabi mo, Masaong? Sir, siya ang laging nahuli dito. Baka mayroon pa siyang ginagawang iba na hindi natin alam. Sir, hindi po totoo yan. Hindi totoo. Paano mo nasabi na hindi ka magnanakaw? Ibigla ka nalang sumusulpot dito sa opisina. Kami, matagal na kaming empleyado dito. Ikaw, baguhan ka pa lang. Baka ikaw yung magnanakaw. Baka ikaw, makapagbintang ka sa iba. Akala mo nagmamalinis ka? Anong sinabi mo? Masaong, tama na yan! Ito kasing pakilamerang to. Nagmamagaling. Magnanakaw naman. Masaong, tumigil ka na. Wala kang pruweba na pagsabihan mo si Abby ng ganyan. Bumalik na nga ako sa trabaho nyo. Hello, boss. Pwede mo ba akong bigyan pa ng konting panahon? Hindi pa kasi nakukumpleto ang mga papeles na kailangan ko para makuha ko ang pera. Hindi mo pa ba nagagawan ng paraan? Akala ko ba nakuha mo ng isang araw? Boss, hindi pa lahat. May hinahanap kasi ako na wala kong sa opisina ni boss. Mamaya ulit, boss. Pag wala na si Sir Berto, hahanapin ko. Sige, boss. Huwag kayong mag-alala. Kumplito na bukas ang papeles pag binigay ko na sa inyo. Sir, nandiyan na po pala kayo. Magandang umaga, sir. Nasaan si Lisa? Ako, sir. Bakalit na naman yun. Good morning po, sir. Sensya na po, nagkabilang po ako sa labas. Sige, mag-umpisa na kayo sa trabaho nyo. Pa, bakit po hindi na lang po natin sabihin sa kanila ang totoo? Hindi pa kami tapos ni Masong. Gusto ko, ako ang makahuli sa kanya sakto. Para mas maraming ebidensya at mapapadali ang pagkakakulong niya. Tama po kayo.
Sir, gusto mo bang magkape? Huwag na. Baka nervyusin pa ako niyan. Ikaw, Masong, gusto mo bang magkape? Hindi na po, sir. Tapos na ako kanina. Siya nga pala, tapos nyo na ba yung pinapagawa kong report? Ako, sir, tatapusin ko pa lang po mamaya. Ikaw, Lisa, yung pinapagawa ko sa'yo, naayos mo na ba? Opo, sir. Marami lang po kasing mali dito sa pinapagawa nyo. Kaya pinagpupuyatan ko. Nasaan? Patingin nga. Eto po, sir. Kaya pala. Sige, aalis ako mamaya. Kayo na munang bahala dito sa opisina. May asikasuhin lang ako. Ayos. Mamaya makukuha ko na yung kulang na papeles. Baka nandyan lang yun. Lisa, pakisabi sa driver ko na iyo yung mga gamit ko, ha? Opo, sir. Alis na po ba ka ngayon? Oo, nagmamadali na kasi ako. Sige, sir. Ingat po. Kuya Abi, hindi mo pa ba nalilinisan yung lamisa ni sir? Kanina mo pa sana nilinisan yan nung wala pa siya dito. May ginawa po kasi ako kanina sa baba. Kaya nakalimutan ko pong linisan. Hay naku, ang tamad-tamad mo talaga. Ano ba, Masong? Bakit ba laging mainit ang ulo mo kay Abby? Inaano ka ba niya? E paano? Nandito na naman yan. Siya siguro yung nagnakaw sa papeles ni sir. Ano ka ba? Hindi magagawa yan ni Abby. Yan ang alam mo. Wala akong tiwala sa babaeng yan. Tumigil ka na, Masong. Sige po, may gagawin po muna ako sa baba. Masong, uuwi na ako. Hindi ka pa ba uuwi? Hindi pa, may tinatapos pa ako. O sige, ikaw na lang magsasara dito sa opisina, ha? Sige. Sige, alis na ako. Ayos. Solo ko na itong opisina. Asan na kaya yun? Andito lang kanina. Ito ba ang nahanap mo, Kuya Masong? Oo! Amin na yan! Bakit na sa'yo yan? Alam ko naman na ito yung nahanap mo. Paano mo nalaman? Akala mo wala akong alam sa mga ginagawa mo. Nagkakamali ka. Bakit? Sino ka ba para pagsabihan mo ko ng ganyan? Isa ka lang na janitress! Masong, Sir Berto? huling-huli ka na sakto, Masong. Na ikaw pa lang nagnanakaw ng pera dito sa kumpanya. Sir, bakit ako? Ayan o, nakayabi yung papeles mo. Ako daw, Papa, oh. Papa? Ibig niyong sabihin, sir, anak niyo si Abby? Oo. Oo, anak ko siya. Alam ko na may nagnanakaw dito sa kumpanya ko. Kaya inutusan ko ang anak ko na magpanggap bilang isang janitress para mahuli ko ito. Sir, patawarin niyo ako. Napag-utusan lang ako. Hindi na mauulit. Sa korte ka na lang magpaliwanag. Guard! Sir, Hindi ka nga naawa sa kumpanyang ninanakawan mo. Tapos ngayon, hihingi ka ng tawad sa papa ko? Sige na, guard.
Dalhin nyo na yan. Sir! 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 Anak, natapos din natin ang mission natin. Kaya nga po pa, akala ko hindi na po mahuhuli si Kuya Masong. Hindi talaga magwawagi ang taong may masamang balak. Kaya nga po pa, Tara na, puntahan na natin ang mama mo.